Kanina galing ako ng Olongapo para bumili ng pyesa para dun sa MUX, resistor block para sa aircon. Okay naman, ayos naman yung biyahe. Pero may napansin lang ako kasi nung nakaraang video, talagang merong popping sound sa video. Actually, nangyari kasi nun, so ito yung helmet. Yung mic kasi, nalaglag siya dito. Mic nun, medyo nakaipit lang dun sa cheek pad. Kaya lang, for some reason, natanggal siya dun sa gilid ng cheek pad. So, lumaylay siya. Nakukuha niya lahat ng sounds, yung wind, yung exhaust, and then syempre pati ako. So medyo malapit siya sa bibig ko. Actually parang nandito na, actually ilang inches lang sa bibig ko. Nandun yung mic. Kuha niya lahat. Merong popping sound. Yun yung theory ko nung una. Kasi nga, nakalaylay yung mic eh. Ngayon, ginawa ko, nireposition ko yung mic, binalik ko sa loob ng cheek pad, sinecure ko siya doon, nakalagay siya doon ulit sa gilid. Nung nag-ride ako sa Gapo, tinesting ko nga mag-vlog ulit o mag-video ulit. Pagdating na San Marcelino, doon ako nag-start ng vlog. Sinulan kong open yung GoPro, tuloy-tuloy na hanggang tapos ako, hanggang sa makauwi ako. Pag uwi ko, chinek ko yung footage kasi sabi ko baka may popping sounds pa rin. So napansin ko nung una, yung sa unang video, wala siyang ingay. As in, malinaw yung boses, walang popping sounds, walang static, walang kahit na ano. Ngayon, doon sa second video na nung pauwi na ako, nakarinig ako ng popping sounds. Bakit ganun? Bakit may popping sounds na naman? Okay naman yung unang video. Walang popping sounds, sobrang linis ang audio. Bakit doon sa second video, meron na namang popping sounds? Tinignan ko maigi. Nag-imbestiga ako ng konti. Nag-research ako, nag-ginugel ko kung bakit merong popping sounds kapag naka-open yung GoPro, baka may issue yung mic or what, baka sira na yung mic ko o ano. Ngayon, may nakita ko doon sa Google, kapag ka pala mic adapter natin, ginagamit natin, syempre kasi hindi naman ganun kataas yung GoPro na gamit natin, so mga lower models like 5 to 8, gumagamit pa ng mic adapter yan, yung GoPro natin. Kung ang GoPro mo pala ay gumagamit ng mic adapter, dapat pala wala siyang ibang kasabay na Bluetooth device. Otherwise, makaka-interfere siya pagta-transmit ng audio. Medyo malabo, medyo far-fetched, no? Kaya lang, napansin ko lang kanina, nung binalikan ko yung video na nung magsimula ako magsalita hanggang nung nakabili ko ng pyesa sa Olongapo, that was the time na nakapatay yung aking Bluetooth intercom. Malinis yung tunog nun. Ngayon, napansin ko, dun sa second video, nakabukas yung Bluetooth intercom ko, binuksan ko ngayon yung GoPro, dun ko napansin na nagkaroon ng popping sounds. Baka nga ganun na yung resulta kung bakit merong popping sounds dun sa unang video. So siguro yun nga talaga yung rason kung bakit merong popping sounds dun sa previous video. Pansin nyo rin nun sa video na yon, nung ang gamit ko, boya na mic na, malinis na ulit yung audio. Bakit pag nakasakay ako sa motor, puro popping sounds, pero pagka yung ganito, yan malinis, walang popping sounds. So napagtanto ko lang na ganun nga, na kanina nakapatay yung Bluetooth intercom ko, malinis yung audio. Nung binuksan ko yung Bluetooth intercom, nasasagap nung nagkakaroon ng interference yung Bluetooth sa mic adapter, kaya merong popping sounds. Medyo weird, no? Hindi ko alam, medyo weird, pero kasi yun yung nakita ko, yun yung isa sa mga resulta na ni-research ko. Pero parang naniniwala ako na ganun nga. So, eto, panoorin nyo yung vlog mga brody. Sana maumpisahan nyo, makikita nyo yung pagkakaiba nung umpisa hanggang doon sa huli. Pero wag nyo naman sanang skip panoorin nyo naman sana lahat, sayang yung views, okay? Panoorin natin mga brody. Ay, yun mga brody. Kumusta? Ay, testingin natin tong mic natin ngayon kasi nung nakaraang video, napansin nyo, pumuputok-putok yung audio. Nireposition ko yung mic sana wala nang putok-putok ngayon. Sana wala nang popping sounds. Ayun. So, kumusta kayo mga brody? At magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Kung anumang oras mo pinapanood ang video na to, magandang araw sa iyo brody. Pupunta kasi tayo ng Olongapo ngayon para mamili ng pyesa para dun sa Isuzu MUX kasi nasira yung resistor block para sa aircon. Samahan nyo ako brody at para mapakita ko sa inyo kung saan yung bilihan ng pyesa ng aircon dyan sa Olongapo. Alright,
Buti na lang wala masyadong traffic oh. Kung hindi, ang init ng biyahe natin. I mean, mainit naman, kaya lang okay lang kasi umaandar tayo. So may hangin, so kahit naka-jacket tayo, naka-riding jacket tayo, may vents naman yan dito sa may gilid eh. Kaya pumapasok yung hangin sa loob ng katawan. Dito na siguro tayo dadaan sa bypass. Kasi maraming sakyan dyan sa ano eh, sa bayan. Eh pagka ganyan, syempre mabagal ang takbo mo, syempre mainit, di ba? At least dito continuous yung takbo mo. Actually itong ruta na to mas malayo ito. Kaya lang kasi dahil walang traffic, tas konti lang ang sasakyan, mas dire-diretso yung takbo mo. Hindi katulad dun malapit, kaya lang siyempre dahil maraming sasakyan, mabagal ang takbo mo, mas matagal ang biyahe. Yan, Olonga po na. Ang galing no. Olonga po na, di ba? Bilis. Nakaiwas tayo sa traffic. Kaya kung wala ka naman sadya sa bayan ng Subic, pwedeng doon ka dumaan sa bypass road na yon. Sa mga pupunta naman ng Panorte, teka muna. Para di ko gusto yung salitang Panorte na yun. Self-destruct eh no. Yun, yung papuntang norte, doon lang kayo din dadaan kung wala naman kayong gagawin sa bayan ng Subic. Olonga po na. Olonga po, sige-sagi na. Hindi ko alam kung anong ano to eh, kung anong barangay ito, itong zigzag na to. Pero Kalaklan pa rin yata ito eh. Diba? Ganda ng small body niya oh, diba? Pogi oh. Sprinter, ganda oh. Ayos. Ganda. Ito na tayo sa ulo ng Apo. O kaya Olonga po yan, kasi ulo ng Apo talaga yan eh. Ayan o, ulo ng Apo. Eh bantay pa ang ulo ng Apo. Ito para makita nyo o. Yan ang ulo ng Apo. Diba? Ano na, punta na tayo at paikot-ikot na tayo. Diba yung, ayan o, yung ini-spray na ayan, yung parang langis-langis na yan. Subukan mo tumapak dyan, nakatsinelas ka. May iwan tsinelas mo. May iwan tsinelas mo dyan sa bitumen. Bitumen tawag nila yata dyan. Parang ganun yun. Mo, itapak mo tsinelas mo dyan. Tira mo, hindi mo maaalis. Maalis mo, kaya lang medyo mahirap tanggalin. Kakapit yung tsinelas mo dyan. Saan ba yun? Saan ba yun? Ito. Dito. Iya. Okay. Ito yung resistor block oh. Yan yung resistor block ng Isuzu Mu-X. Okay. So yun na natin. Bili tayo. Boss, resistor block po ng Isuzu Mu-X. Kaparehas po ng D-Max tsaka X-Trail yata yan. So yun, nakabili na tayo ng pyesa mga brody. And nga, uwi na tayo. Kakabit natin pyesa. Then lalangisan natin yung lalangisan natin yung pinaka rotor fan. Hopefully tumagal. Yun. Yun lang yung mission ko ngayon. So nakabili na ang pyesa. At maraming salamat sa inyo, sa lahat na sumama. At magkita-kita po tayo sa susunod na video. And gaya na lagi ko sinasabi, stay safe, keep safe. Lagi chill lang, walang discrimination. Lahat tayo pantay-pantay. At sana hindi na pumuputok tong mic na to, para hindi naman sayang yung video ko. Alright, sige tayo sa next video mga brody. Alright, salamat. Woo!